Pagsabog sa isang barangay sa Bukawi, Bulacan, patuloy na inimbestigahan ng mga otoridad. Naritong report. Patuloy ang masusing investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pagsabog sa Barangay Bundukan, Bukawi, Bulacan. Madaling araw ng Huwebes nang maalarmang ilang residente matapos makarinig ng malakas na pagsabog. Sa paunang investigasyon ng mga otoridad, sa initial investigation natin, na-reveal nito na mayroong involved na residential structures po and storage ng pyrotechnics. According sa isa nating witness, may narinig sila na malakas na pagsabog and yun yung gumising sa kanila. Hindi pa natin masasabi na yun talaga yung pinagsimulan. We are looking on that angle. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na agad namang nirespondihan ng Bukawi Fire Station at mga bumbero mula sa mga kalapit na bayan. Tumagal ang sunog ng 3 oras. Ayon sa mga otoridad, aabot sa 32 na kabahayan ang naapektuhan ng pagsabog at may mga naitalaring sugatan na agad dinala sa ospital para mabigyan ng paunang lunas. We cannot confirm yet. What I can say is that we are checking on our records also if nakakuha ba ito ng permit o baka nga mamaya talagang fly by night or mga illegal na storage and paggawaan ng paputok. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Jeric Pasiliao nagbabalita para sa GMA Integrated News.